Hello mga kabuski, nandito po tayo sa tulay ng Bayog Island at saka nakita yung mga bata mga kabuski at sila po yung naliligo dito sa ilog, no? So dati mga kabuski, yung bata pa ako, itong ginagawa namin pag umuulan at saka lalo na pag yung tumataas yung tubig ng ilog, naliligo kami. So yan mga kabuski, no? Ganyan. Ngayon, itong mga bata na to, tingnan natin kung paano sila magdadive mga kabuski. Oh, sige na! Taplak. Taplak man. Napakasaya talaga kabuski nung sa panahon ko sa yung bata pa ako mga kabuski. Oh, sige, subukan mo. Sige, padayon. Oh. Ang galing ah. Yun. Oh. Yung isa nakahubad. Oh, ayun isa parang may ano ah. Yan. Ayos ah. Oh, galing ah. So, no, makikita yung lugar namin dito kabuski, no? Napakalawak talaga. At saka itong lugar na ito mga kabuski, nung panahon ng Sindong, talagang tatamaan tong lugar na to. Sa may nakausap ako kanina na sabi niya, siya daw ay naanod. So tinanong ko siya kung pag umuulan ay natatakot na daw sila, no? Palagi silang nakahanda mga kabuski. Yeah, masaya talaga yung mga bata, oh. Tingnan mo. Sige na. Oh, yan oh. Ayos ah. Isa pa. Oh, yan oh. Taplak man. Khusus ang brief. Yan, napakasaya mga kabuski. Yan. Oh, magaling yung isa oh. Ang saya-saya talaga mga kabuski pag may ilog, no? Kami dati, grupo kami dati. Saka kami, magko-contest kami no kung sinong magaling magdadive. At saka backflip ba tawag nun? Yan mga kabuski, kita po natin. Yan. Pero may isa pang mas malaking ilog nito. So makikita ko nyo mamaya kung asan yung malaking ilog, saka malaking tulay. Yan. Nandun mga kabuski. Nandun yung ano. Saka doon oh, tara. No, yan oh, backflip no. Backspring. Oh. Yan. Galing ah. Oh, yan, nakahubad. Oh. Oh, galing ah, tabok na ya. Oh. Oh, shoutout kayo kung ano shoutout nyo. Oh, shoutout taga Bayog. Sige. Puta sa YouTube. Oh. Lagi. Oh, shoutout kayo dyan, uy. Shoutout ka sa mama mo. Sabi mo, ma, nandito ako sa ilog. Ayan. Tala mo, makita mo sa YouTube. Kabalo mo YouTube? Ha? Dili, sa YouTube man ni. Vlog man ni, vlog. Sige. Yun oh, magaling yung isa oh. Oh, sige, bye-bye na. Bye-bye. Bye. Ingat kayo dyan, ingat kayo. Hello mga kabuski. Oh, yan. Ito yung sinasabi ko kanina, malaking ilog at saka yung malaking tulay namin dito mga kabuski. Yan. Ito, sa panahon ng Sindong mga kabuski, yung tulay doon, putol yun. Pero bago na yung isa yung kita yung bumaba doon, maliit. Bago na yung isa, yung naka ano na dyan,
tihaya na. So, ito yung sinasabi ko mga kabuski. Yan. Ito yung malaking tulay, saka malaking ilog. Yung kanina kasi, pasok tayo dyan. Nandun yung ilog kanina. Yan, pasok tayo dyan. Tinatawag na Bayog Island. Kawawa talaga yung Bayog Island dati mga kabuski nung panahong Sindong. Yung Sindong ay yung mga kabayan dyan na nawala. Saka, pero makikita natin ngayon yung kasayahan ng mukha nila mga kabuski. Saka nakaahon at nakabangon din mga kabuski. Yan. Dito tayo. Oh. Tulay namin dito sa Iligan City. Oh. So, yan. Okay. Salamat mga kabuski. So, sa mga hindi pa naka-subscribe dyan, mag-subscribe na kayo, mga subscribers. Ayan na. So, ayan mga kabuski. Maraming salamat po. At sa suporta, maraming salamat. So, kita kits.